Hello mga kamami, mga kamother, kamudra, kaguro, ka-teacher, ayan. Ngayon, ang gagawin naman natin ay, dahil nga nalalapit na ang Valentine's Day, ang gagawin natin ay, Valentine's card. Pwede nyo itong i-share sa inyong mga anak, lalo na ngayong panahon ito na ang mga bata ay masyadong tutok sa kanilang mga cellphone, sa gadgets. Para naman sila may activity, may magawa sa bahay, kaya-kaya nila to. Kaya-kaya nila itong gawin. Ganun din, dahil nga lockdown, hindi na kailangan lumabas pa ng bahay para bumili ng mga cards. Though, sa Pilipinas ba, uso pa ang cards? Dito sa England, usong-uso pa rin ang cards. Talagang pag Christmas, pag Valentine's Day, pag birthday, hindi sila pwedeng mawawalan, hindi sila talaga pwedeng hindi magbibigay ng card sa kanilang sa may mga birthdays, sa mga celebrants, sa mga celebrators, ayan. Talagang kailangan may card. So, ayan nga, dahil nga lockdown sa panahong ito, kailangan nating mag-create na lang, maggawa na lang ng sariling card. At ito nga yung mga ideas, ano? So, ito yung isang i-share ko sa inyo. Okay? Pwede naman gumamit ng iba't ibang materials. Isa lang ito sa mga idea. At ito naman nilututuhan ko rin. Iba rin yung materials ang ginamit nila. Yung napanood ko, iba rin materials ang kanyang ginamit. Pero ako, gagamit din ako ng sarili ko naman. Ganon. Ganon lang talaga. Hindi mo talaga ako artist. Iba talaga yung talagang magaling, marunong, at mahusay na artista sa art. Marami akong kakilala ganyan. Marami akong kaibigan ng mga ganyan. Shout out kay Ninang Myra Hanopol Borlaza, kay Bidel Lacorte, kay Teacher Malen Recto. Ayan, shout out sa inyo lahat. Ayan yung mga magagaling sa arts and crafts talaga, na idol ko. Ayan, mga co-teachers ko dati. Ayan, okay. So, let's start. Okay, let's start. Ang mga materials na kailangan natin. Double adhesive. Magamit tayo ng double adhesive. Card. Yung gagamitin natin cardboard. It is white card. Ayan, white card. Para sa ating card na gagawin. Textile, fabric, cloth, or ano, kahit anong tawag dyan. Yung mga telang may something color red. Yan. Ito yung mga scrap na tela lang na gamitin natin. Okay, and then kailangan din natin ng cardboard, papel na medyo thick para gamitin natin pattern. Okay, so ito yung mga kailangan natin. Siyempre, kailangan ng scissors, pencil. Okay, primero, at first, gagawa muna tayo ng pattern ng heart with different sizes. Siguro mga 3 sizes lang. Yeah, 3 sizes.
Okay, ang next naman natin gagawin ay lalagay natin ito, i-design natin. Kaya lang, tingnan ko ano magiging effect. Hindi ko masyadong kasi dapat siya dark or light, dark light. Yung design kasi ng tela, hindi siya ma-identify na heart siya. Tingnan lang natin mamaya or lagyan natin ng border. Ayan. Ng konti. Yan, yan. So, pwede na siguro yan, no? Okay, sige. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand, together we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day. Then we can live a better day. From the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day. We will put something here, message or everything. Okay, that's it. Very simple. Yan lang. Using fabric.